Welcome to the Blindcaster Show. Ang ating episode ngayon ay tungkol sa JoyRide superapp, ang pag-book at pag-cancel gamit ang talkback screen reader. Step 1. Sa homepage ng JoyRide app, mag-swipe pa kanan hanggang sa marinig ang MC taxi service. I-double tap ito. Step 2. Sa booking page, mag-swipe hanggang marinig ang edit box sa pickup location. Ito ay matapos lampasan ang region event button. Mag-type ng location tapos mag-swipe pa kanan hanggang sa marinig ang mga nakaping location sa Google Maps ng JoyRide. Pumili ng pickup location na halos malapit sa exact location na inilagay sa edit box. Tandaan na hindi lahat ng location ay nakaping sa maps. Step 3. Mag-swipe pa kaliwa hanggang sa marinig ang edit box ng drop-off location. Mag-type din ng location dito, tapos mag-swipe pa kanan hanggang sa marinig ang mga nakaping location na malapit sa nilagay na location sa drop-off edit box. Mag-double tap sa napiling location at automatic na pupunta sa susunod na page para makakonfirm ang booking. Step 4. Dito sa page na ito na nagsisimula sa Google Maps ang maririnig, kailangan mag-swipe pa kanan hanggang marinig ang Book MC Taxi Service event. Mag-double tap dito at automatic na pupunta sa Searching for Driver page. Dito sa page na ito, kailangan lang mag-swipe pa kanan para marinig ang Searching for Driver. Habang nasa page na ito, mag-two-finger swipe pataas para lumabas ang order details ng booking. Mag-swipe pa kanan hanggang sa marinig ang MC Taxi, tapos ang details ng booking tulad ng pickup at drop-off location at ang passenger fare amount. Sa pinakadulo nito ay lalabas ang cancel button. Step 5. Kung gusto mag-cancel ng booking, mag-double tap and hold lamang sa cancel button at hintayin ang cancel page kung saan lalabas ang pagpipilian ng reason sa pag-cancel. Tulad ng taking long for driver to accept o kaya ay driver asked to cancel booking. Mamili lamang sa mga option at mag-swipe pa kanan hanggang marinig ang cancel booking event. Kung hindi naman magka-cancel, hintayin lang sa Searching for Driver page ang pagtunog ng notification na may nag-accept na sa booking. Mag-swipe lamang sa page na ito pa kanan o pakaliwa man para malaman ang pangalan at details ng driver. May option din para mag-call o mag-message. Kapag nag-call o nag-message, pupunta ito sa page ng inyong phone sa phone call options o kaya sa default messaging ng inyong phone. Kapag mag-message, ay mas magandang gamitan ng voice typing para mabilis ang paglagay ng message para sa driver. Gamitin ang recent button ng phone para bumalik sa JoyRide app. Step 6. Para malaman kung malapit na ang driver sa inyong location, mag-swipe lamang sa pinakataas ng Searching for Driver page na Google Maps at gamitin ang inyong finger gesture na pag-describe image para basahin ng talkback ang lahat ng dinadaanan ng driver papunta sa inyong location. Sana ay nakatulong itong tutorial na ito. Be happy, be safe, be healthy, and be wise. God bless, and please like, subscribe, and share.